Our Father in heaven, hallowed be your name. Kingdom come, your will be done on earth as it in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Kain na na. Amen. Amen. Thank you. Perasaan. Tahu? What's up mga hunter, for today's video kukuha tayo ng mga kap po. Gamit to, para siyang oyster mga hunter. Sama natin, counter pole, counter fox, counter kulot, counter Arnold. At may challenge ako hunter, bibigyan ko ng 100 po. 100? Yung pinakamarami yung makukuha. 100 muna kasi budget lang yun mga hunter. Stay tuned at ito ang Ilocano Hunter. 100. Tayo po pa oh. Sa iba 500 sana. Walang budget mga hunter. Pinamaraming makukuha. Dito sa dagat mga hunter. Kung titignan nyo mga hunter, low tide na kasi. Dito maganda spot sa pangunguha ng mga kapkapo, yung oyster. Para siyang clam ba. Okay. Wasak. Ay, dapat balditan na eh. Kimbagi na rata. May balde dyan oh. Sige. Kinaduan. Oh. Maghuhukay ka lang dito mga hunter. Tignan nyo ah. May mga may mga oyster. Tignan nyo mga hunter. Ang dami-daming nangunguha. Kalugaran ni Fox ang mga yan. Oh. Ang dami nila oh. Nangunguha. Low tide kasi. Ano na alaman niya? Mapido mo. Kita man? Ganito yung kukunin natin mga hunter oh. Pero walang laman to oh. Patay na. Ay nako. Bukain mo lang yan mga hunter. For today's video, tara magbukay. Apa naman nang tayo na naman kung pagdadawa. Okay.
Mga matuloy dito mga pre. Ha? Mga matuloy. Da. Ha? Tapos ito na eh. Hey! Ngayon natin na. One down. One down mga kanter. 1-0. Nagpasin na. Karon na yun ako. Oy, 2-0. Kiniwasan. Nadi? Dito guys, oh. Kunin natin. Mabasa na ko ng dami. Pag ginawa ko kami. Ito nang ma-receive counter po. Ayan siya. May nakakana dere. Da, talo. 3 points. Yan si Counter Arnold oh. Ano ka na? May nakuha ka na. Wala pa. May nakuha ka na. Hoy. Meron na. Nandyan. Pati kap-kap po. Inda naman. Hoy. Ha ha ha. Ha ha ha. Paramihan to. Siniserte. Nakakaapat na. Pag ginam. Butam. Tawan. Apa awang kinyak. Dua pa lang. Dito pa pa yan. Siniserte ako. Meron pa dito. Mantir ako. Ay! Tama na pangaba yun. Mulang pangaba. Mulang pangaba yun. Nagamba ako pag-gira yun. Ang wisi. Saka na eh. Siyo. Ito. Nagidanong tayo gaya mo. Hey! Again na po ko. Sorry, my bad. Gulat na ito. Hindi ko na mahanap yung balinggasa. Nasaan ka na? May sabi lang yung inaw ng balinggasa. Again. Walang laman. Timnak.
makuha. Wala nang makuha mga kanter. Ay, dinubisi kong mamayaw. Hello, buli ka! Si Kaman tipos na di bebe na oh. Tignan niyo mga kanter oh. May ano, may late. Tipos na bebe na. Si Kanter Francis. Late. Ha? Jai. Jai? Bulong unas? Ito yan alalam eh. Ayun o. Ay, ito awang kinaduan ah. Ay, kinaduan, timala. Dati premyo na. Paramihan, may premyo yan. Ala? Paramihan naman nakuha yan. May premyo yan. Ito kasi kami nga oh, bebe. Alam. Nako. Ayan si Kanter Arnold, Kanter Kulot, Kanter Fox. Ayan si Kanter Paul. Ang layo niya. Ayan o, sa likod ni Kanter Francis. Pagkatong kadere. Ayun o. What's up mga Kanter? Ano, babalik na tayo dun sa ano, sa pinag-introan natin kanina. Magbibilangan tayo dun mga Kanter. Kasi ano, tumas na yung tubig mga Kanter. Ayun o. Tapos yung mga na, wait lang, sorry. Yung mga nanguha wala na, umuwi na. Dagito dadal pa doon dada. Wala pang nakuha. Logo na. Tatapos na tayo. Nabarang garo. Dagito ka adapta adi na ride. Ina-ride mi nga swimming pool na daw. Tinay. Ito guys. No, may swimming pool. Sa mga ano, magbibilangan na tayo ng nakuha. Ha? Ha? Tayo lang na dalawa. Yan. Okay, Mabait kala ka mo gamin? Tingala ka mo nakarata mo. Ito yung nakuha ni Fox. Ada dagos te. Sige, bilangan. Sini. Hey. Bilang. Sika muna itong. Abay, siya na ubi. Sika mang bilang. La. Siya na ubi, abay siya ka muna. La. Dati meron babasay. La, sika. Sika po. Oh. Laki Sika muna. Sika mang. Ano? Ikaw muna magbilang. Against the light. Hey. Bilangan. Bubasi datang matuatan ni. Isa. Hawin natin na kami. Dua. Halo. Empat. Inang kuwaga. Madara mo. Inang kuwaga. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Dara mo tadi. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 44. 40 po. Kay Arnold. 44 yung nakuha niya. Kay Francis. O tara bilangan natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Di ba kita tawid na? Ato yo. Dito.
46. 46. Lamang. Apo. Sikulot. Wait, ang meron akong bawas Sikulot. Ito ang puti eh. Awa, dadudangin Oh. pa ba sila? 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 20. 2, 4, 6, 8, 10, 30. 2, 4, 6, 8, 10, 40. 2, 4, 6, 8, 10, 50. 2, 4. Oh, 54 ya, 54. Oo, nakagawa kami kanya. Oh, wala, bilang na. Bilang na. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20. Lah. Mabit mo lang di 54. 10, 12, 14, 16, 18, 20 nga! 40! 36! 36. Epox. Oh, binibilang na pala. 30 daw, 30. Nagsuitig, pabalik niya! Mano? 35. Ang liliit guys, ang liliit! Maduga! Maduga to, ang liliit! 50. Mano? 46, 57! Lamang mo isa. Oh, siya mo. Maduga si Box, maduga! Ang liliit! Marami yung akin mga kanter. Ito yung akin oh guys! Tingnan nyo yung akin. Marami-rami to. Tingnan nyo medyo makulo. Yung tipon titan? Hindi pa naman natin Tignan nyo. Medyo tignan nyo yung akin mater. Madami. May bato ba? Bato ba? Panay pa ka maligami? Bato man eh. Bato. Di pwede to. Oh. Dito pwede guys, dito pwede. 10. Palinggata. 14. 16. Sindong bata. 22. 24. 25. Ang nagwagi. Kulot. Awan ni Fox. Ni Fox. Technical. Abo. So, si Fox yung nanalo. May utang ako 100. Utang. Uwi na kami mga anter, lulutuin namin yun. Manayatan. Sakto kung umatap-tap tayo kami. Abo. 56. 58. 58. The name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Tuloy mo bayaw. Our Father in heaven, hallowed be your name. Kingdom come, your will be done on earth as it in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Kain na. Amen. Amin, kanang tayo amin. Kasi gilagayam. Nakasagana ka ang gidakkel di gayon. May kayon! Naya ka doon namin pa dyan? Dua kas tinagilaw ko daripada dakkel ko. Dua. Ma'am? Diyan lang kumprain Diyan pala nakagubot na. Hindi gugulong na mo. Kamu kanina. Guys. Gugubot ko. Kamilo ay.
Balbal na. May kamo. Punta na ba? Kailangan natin na nga. Ha? Kahit ulo. Bukan ni. Ay, kung nung mic ni. Telepon na ta kung ako. Wait, ini niya. Hindi ko na tatanungin. Check sa kami sa dinya. Ako. Suso. Ay, kurang kaya. Kurang ka ako sa pelo ko. Kamu datang ke mari. Kurang minta dipapancang di padatnya barang. Padat apa? Ada nu. Kata bayar. Bayar dong ini. Apa? Dan habis kebeli. Ni. Banyak. Kalau kita dapat pakai santan. Ini bacanya dia menterat. Butuh kali. Boleh kemana? Bukan. Nih, Betal na ka magpesa ano? Maglaw ko man. Betal na ka natin. Pasundukan nyo manin ah. Ako na bunyi dapat beraya. Hindi na ka naman ng didakil ng ala na. Ano untuk belajar lagi nih? Mumuklang daw. Umukang ka. Ano ito ulit na? Nung sinabi mo makita kayo daw. Nung aja kita sabi bunga minuan. Nung kayo pamalalatan ito sabi ko ay tulpin ni palabat. Mana mo ko yan na? Tanang bidaro. Ang daw. Bagay to bigat. Ang sistema ata. Ngalam pa ako maging tao. Ano tayo ba? Bawa tumaman mo. Duduk batin, tinam. Meron. Hindi na rin. Yo, pag tapos ni. Para ko na. Hindi na. Ilang ako na. Yo. Kasama mo dito dali. Duduk na. Udah tapi pwede malas dito. Wala tayong mawat. Ay, ako. Mas masarap to.